guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again. Ngayon po ay mag-haul ako ng empty bottles haul. So, matagal-tagal ako nawala guys. Siguro mga 1 week or 1 week na siguro ako nawala. Tapos di pa ako nakapag-comment. Di pa ako nakapanood sa ibang mga videos, sa mga videos nyo. So, pasensya na kayo guys. So, guys, mag-haul ako ng empty bottles haul. So, sisimulan ko na. Naka-plastic na yung iba. So, unang i-haul ko, ito yung alcohol. Charan! Yung lagi namin gamit yung Green Cross. Yan. Ang bango din kasi nito. Ano to siya? Ilang ml? 500 ml. So, dalawa yan. Tapos, pangalawa is Eskimo Classic White. So, meron ako dito. Isa. Tapos, dalawa. Tatlo. So, guys, tatlo na yung naubos ko, guys, na Eskimo Classic White. Tapos pang-apat to, kalahati na lang. So, lagi kong ginagamit yung Eskimo Classic White. Tapos, siguro ito, mga 1 week ko lang to. Yung, ilang ml ba to? 75 ml. 1 week ko lang yan. So, 1 week or 2 weeks yan. Yung pangalawa, pangatlo, ito yung, Peach Care, yung violet, tapos yung Peach Care pink. Yan. May nagtatrabaho sa taas, guys, kaya maingay. Tapos, pang-apat, guys, ito yung Listerine. Minsan yung gamit ko yung green or yung parang blue. Yung gamit ko. Tapos, meron ako dito Avon na deodorant. Wala na. Cream. Yan siya. Tapos, ano ko na to, gamit ko to guys, simula nung, kailan ba yun? Lagi akong gumagamit simula 2014 ata, 2015. Ito. Tapos, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim, ito yung Nivea White and Repair UV Body Lotion. Yan. Tapos, gagawan ko to ng review. Ow! Nahulog. Gagawan ko to ng review, guys. Tapos, ito din gagawin ko ng review. Kukumpara ko sila. So, pang 7, guys, ito yung Pantene shampoo Aqua Pure. Tapos, ito yung Pantene conditioner Aqua Pure din. Ano to guys, mga 1 year or 1 to 2 years ko na to nagamit. Yung gamit ko. Pantene tsaka conditioner na Aqua Pure. Parang bago pa din ata to, mga few years ago pa din ata, or mga 2 years ago pa to na ilabas ata yung Aqua Pure. Hindi ko lang alam, pero bago ko pa yun nakita noong 2016 ata. Yan. Tapos, pang, ilan na ba? Pang 8, pang 7 na yun, pang 8 is yung whitening cream bath body wash. 900 ml. Mura lang to guys. Gagawin ko to ng review. Sa Japan Home ko to nabili. Mura lang, pero 900 ml na. Ang dami na. Isang buwan ko din itong gamit. Tapos, meron pa yung pang ano ko, yung favorite ko na pang fabric conditioner, Fabricon sa liquid fabric conditioner is yung Champion. Pang antibacterial din, long lasting scent freshness capsules. Yan yung pinaka favorite ko na pang ano guys. Except sa Downy antibacterial, tapos pangalawa ito yung Champion.
Yun lang po lahat guys, yung mga empties bottle ko. That's all guys. Thank you for watching. See you again to my next video. Bye!